Daw sa Isogabos mga tugang, welcome once again sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombasi, OP ng UST Legazpi. Kumusta po kamo kanya na ng Lunes, ika-15 ng bulan ng Marso, 2021. Kung sa tuya na sineselebrar ang anibersaryo 500 years ago mga tugang, 1521, March 15, 2021, when Magellan landed in the Philippine Island. Sabi nga, iyak ka. So anyway, tugang, ang pagpurulayan ang tuyang marhay na buhay. Kasi marhay na hapon, pagpurulayan natin, pagpurulayan ay mga marhay na bagay. No? Ano ikakarahay sa satuyang araw-araw, no? Sa satuyang buhay. No? Siyempre, ang isang ikakarahay dyan ay ang tinatawag natin gratitude. No? Magpapasalamat, ang laloob. At the same time na kita ay makakapagirong-girong. Kaya mga tao baga na nakakagirong-girong, masabing Alzheimer, nakakalinaw, ay difícil yan. Anong pangalan mo? Ilan taon ka na? Nakakalinaw na. Dahil kita makalingaw mga tao. Importante makapagirong-girong ng lagi. Sabi nga, to think is to thank. Kaya ang taong nag-isip, pero minagpapasalamat. Pagpasalamat na ang Pilipinas ay biniyayaan. Okay? Biniyayaan. Ni pananampalataya. Okay? Dala Magellan ang regalo sa Pilipinas. The gift of faith. Siyempre, kasi magdadara dyan, hindi magdadara. No? So, yan ang importante mga tugang. Kaya mo yan, 2021, March 16, 2021, sa tuyang Gurundong, 500 years ago. Okay? Mga tugang, si Magellan ay naglaglad sa Pilipinas. At of course, ako sa ito mga tugang, pwede mong ang Israel ang primerong makasagot sa kuyang hapon. Okay? Ang sakuyang hapon, manunod yan sa 500 years ago. Okay? Si Raha Humabon, saka si narumduman mo doon ni Raha Humabon, si Amihan, si Amihan. Ino na lang, ano ang pangaran na ibinigay ng sila ay nanyagan? Si Raha Humabon at Ari Amihan. Yan po ang hapon ni Father Butch. And siyempre, makakakatakunin siya ng load sa Gcash. Papadala yan. Okay? Tandaan natin si Raha Humabon saka si Hara Amihan. Bakul sa laro, ano ang naging pangaran ni Raha Humabon at naging pangaran ni Hara Amihan nang sila nabinyagan. Okay? So yan ang nangyari noong dumating si Magellan. So mga tugang, kumusta po kamo kanya na daw, sana yung sa maray na kabuktakan, at siyempre sa natin bago, nagkadi kita makalinaw. Kaya magbirong-birong. Kaya sa tuwing pangagyon, pamagasyan ay memorable. Birong-birong tak na mahal kita ng Diyos. Yan ang permit. Dahil nagkaglingawan yan mga tugang. Huwag natin kakalimutan na tayo ay mahal ng Diyos. Kaysa ibang natin na papapamak sa araw ito, kahit isang hindi mamanampalataya, hindi mo siya hudyo, pero siya pinakinagan pa rin ng Diyos.
Pinanggigan ni Jesus nang lumapit si Jesus na gamutin o bulungon sa iyang katulong. Salvaboy, tulong na nga eh. Hindi niya pinabayaan. Okay? So yan mga tugang magayon bagang-bagang na ugali. Kaya girong-girong sana. Okay? Girong-girong ta, nagduwang kita ni Diyos at Diyos na palaging nagmamahal sa tuya. Kaya ngunyan, kita ay mga G. Okay? Mga G na kita. Sa ngalang Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, kabanal-banal na Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong, na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwala ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Berhen ng mga Berhen, at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming mga kahilingan. Bagkus, bigyan mo kami ng tulong. At pakinggan mo kami at kaawaan. At pakipulong mahal na Maria sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na sabihan niya na si Kristo ay bindisyonan niya ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang mga nagtatrabaho, mga broadcasters, technicians, ang lahat na tumutulong sa stasyon ito. At lalo-lalo ang lahat ng mga tagapakinig na ilayo kami sa anumang mga masama, anumang kasalanan, upang kami patuloy na makapaglingkod sa iyo at maging kasangkapan mo dito sa mundong ito. Ang lahat ito ay hingin namin ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon masawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama, at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos mahay na hapon, giraray sa itugabos, sa ginanyog, kan sa tuyang programa. Kasubad ko, may hinapon ako. Ano ang naging pangaran ni Raha Humabon sa kanyang Harara Amihan? Okay? May sumagot na. Okay? So, pagsabi ko, sino ang nakasagot na tama ay siya po ay may load sa load ibibigyan natin sa GCash. Okay. So yan po ang style ni Father. Okay, may dapat tama tamang sagot. Wag sobra, wag kulang. Pag sobra naman, mali yun. Pag kulang, mali yun. Dapat tama lang, ha? Okay, may sumagot kanina. Okay, meron sumagot dito. Okay. Pwede nyo gamitin sa Messenger or sa aking cellphone. Okay? O yung isa na sa Messenger na sumagot. Okay. So anyway, yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Okay. Mayroong sagot din. Ang titingnan natin ang oras, ha? Kung sino sa kanila ang unang sumagot at sa oras. Okay, very good. By the way, ako'y nagpapasalamat po dahil ako po ay naturukan na ng AstraZeneca noong Sabado. Dahil po ako'y chaplain and pastoral director ng US Hospital. Kami po ay mga frontliner, medyo sa hospital. Kami po ay tinurukan na. Okay? Salamat. Wala naman pong takot. Hindi ba po natakot? At the same time, huwag kayong matakot. Kasi, ay Father, baka mangyari sa akin pag tinurukan ako. Maniwala ka lang sa Diyos. Ako po, walang nangyari sa awa ng Diyos. Tinurukan ako nung umaga alas 10. Pagkatapos, kasi inobserbahan po. Pagkatapos, BP. Ay, wala naman, normal. Bago ka ininjeksyonan, normal. Pagkatapos, after ng binakunahan ako, ang bilis lang. Alam mo, ako po kasi nagpapabakuna kahit sa, kasi prevent
preventive po kasi yan. Nagpa-hepa vaccine na rin pa ako dati. Para sa ganun, hindi ako, kasi kumakain pa ako kahit saan eh. Kahit sa karinderya, kumakain si Father Butch eh. Kahit sa mga sulok-sulok, kumain si Father Butch. Basta malinis siya. Niluto naman. Kumakain ka kasi ako eh. Hindi man ako mapili na dapat palagi si Father Butch dadalhin mo sa 5-star hotel lagi yan. Hindi mo papakainin yan sa mga pipitubin na karinderya. Kumakain pa ako dyan. Kung makikita ninyo, kumakain ako kung saan. Napunta ako sa Daraga. So, sa market, kumain din ako. Kaya noon, hepa vaccine. Tapos na pa ako doon. Parang hindi ka magkahepa. Okay? Nakatapos ako ng flu vaccine. Yung pneumonia vaccine for life. Tapos na ako doon. Sabado naman, yung COVID-19 vaccine. Okay? So, wala naman. Awan ng Diyos. Alam mo, hindi mo ang dami lang kasi, alam mo, maraming tao ang, hoy, kung magpapabakuna ka, magsusuka ka, manginginig ka, or manghihila ka. Alam mo, pagkatapos ng alas 10 ng ginubanana ko, kumain pa ako ng hamburger. Siyempre, pina-snack kape. Thank you, may nagpa-snack. Pagkatapos kasi premyo, dahil nabakunahan ako. Pagkatapos, alam niyo mga kaibigan, pagkatapos noon, sa halip na matulog ako, sabi ko magpahinga. Hindi ako nagpahinga kasi may ginagawa akong libro. Actually, tapos ko na yung libro, The Journey of Gratitude of a Media Evangelizer. Mga 58 pages po yan, short Kopanban. 12 ang fonts, kaya mahaba. Iyon po ay journey ng gratitude na kung saan ako po kasi ay matagal na sa broadcast. Actually, noong pa. Doon sa istoryan yon, sa kwentong yon, doon ko na ikwento kung saan ako nagsimula mag-broadcast. Okay? So, actually, formal broadcasting ko, nagsimula ko noon sa 846 sa Fairview Radio Veritas noong 1982. Okay, 1982. So, matagal na. Pagkatapos na nagkaroon tayo ng TV program, okay, sa Channel 9. At nagti-TV mas tayo dati. So, yun, in a way na talaga, everything was a gratitude. Okay? So, yun mga kaibigan. Pero halimbawa, nagsigwe lang pala tayo, nag-excursion. Pagkatapos noon, nagsulat pa ako. Nung mga bandang alas 5 ng hapon, ng Sabado, ay naglakad pa ako. Alam mo, everyday mula noong March 1, binalik ko na po uli ang aking 10,000 steps everyday. Kung hindi man 10,000 steps, at least 5,000 steps. Kung hindi ko kaya ng 10. Kasi kung kulang na sa oras. Basta 1 hour yan. Okay? Noong Saturday, wala naman akong pasok. So, at the same time, nag 1.5 hour ako. So, yun. Ang lakas. O, kahapon naman. Nung hapon, naka 10,000 steps ako kahapon. Okay? So, sa awa ng Diyos, wala naman. Wala naman ako naramdaman. O sumakit itong aking, wala naman. Wala naman. Normal ang buhay ko. Okay? So, kaya huwag kayong matatakot kasi maraming mga misinformation at maraming mga, pag ikaw na baksinan, ikaw gaganito. Alam mo, depende siguro sa katawan. Alam mo, number 1, takot. Okay? Halimbawa, ikaw ay talagang natakot na. Hindi ka talaga magpapabakuna kasi dala na ng takot. Pagpunta mo pa lang sa ospital, nininervyos ka, tataas ang iyong blood pressure. Tataas ang blood pressure mo. Hindi pwede yon mga kaibigan. Okay? Siyempre, yung pagpapabakuna ka, dapat medyo maganda rin ang pakiramdam mo. Dapat unahin mo muna, maganda ang pag-iisip mo. Ay kung mahirap ang pag-iisip mo, hindi maganda ang pag-iisip mo, ay mahirap talaga, apektado yan. Ang tawag natin, psychosomatic. Nauna, sabi ng isip, may sakit ako. Later on, ang katawan mo magkakasakit. Bakit? Sabi na, diniktahan na.
At sabi nga, mga kaibigan, nasa isip lang yan eh. Lahat nagsisimula sa isip. Gusto mo magpapayat? Ang number one, isipin mo. Isipin mo muna. Okay? And then, pag naisip mo na, gawin mo. Yan. Yan importante. Lahat po yan. So, nagpapasalamat po kami dahil kami nabakunahan na. So, yan po ang magandang balita. At ang susunod na bakuna naman ay sa March pala. April 13 kasi March 13 po kami binakunahan. Okay. Kahapon mga tugang, may magandang nangyari sa Roma dahil ang ating Santo Papa ay nagmisa kasama ng ating mahal na Kardinal Luis Tagle at iba pang mga Pilipino na nandoon at karamihan mga Pilipino ang nagsimba doon sa Roma o sa Vatican. Okay? At gusto ko pong bigyan ng ibigay sa inyo ang mga magagandang punto, mga paalala ng ating Santo Papa. Manunungod po yan sa 500 years of Christianity. Okay? Ang gospel po kahapon, dahil Litany Sunday, 4th Sunday of Lent, ay yung tinatawag na galing kay San Juan. Maganda po ito eh. Yung ebanghelyo kahapon ay hango po yan kay San Juan chapter 3 verse 14 to 21. Yun magandang, may favorite verse ko po ako doon. God so loved the world that He gave His only Son. Okay? So mga tuga, ang sabi ng Santo Papa sa atin, ang source ng ating kasiyahan, the true source of our joy is this. This is not simply a doctrine. This is not a theory. But this is an action. Okay? God so loved the world that He gave His only Son. Alam mo, mahal na mahal ng Diyos ang mundo. Kaya ibinigay niya ang kaisa-isahang niyang anak sa atin. And this must be our source of joy. Okay? The source of joy. Kaya nga, pag kayo nalulungkot, sabihin nyo lang lagi ito. Tell it to yourself. Speak it to yourself. God so loved the world that He gave His only Son. Okay? Mahal na mahal ako ng Diyos. Mahal ako ng Diyos dahil ako'y anak ng Diyos. At ito, alam mo, dalawang bagay ang binigyan diin ng ating Santo Papa. Yung God so loved. Yun. God so loved the world. Okay? Paano talaga minahal ng Diyos ang mundo? Una, nakita naman natin. Sa pagmamahal ng Diyos, ginawa niya ang mundo parang tayo ay may matirahan. At the same time, mayroong buhay. Okay? So, God so loved the world. Okay? Tingnan mo. Now, ang mundong ito ay yung mundong ginawa ng Diyos. Hindi ito yung tinatawag na worldliness o kamunduhan. Iba po yun eh. Itong God loved the world, okay? Mahal ng Diyos ang mundo. Bakit? Ginawa ng Diyos yan eh. Kaya, huwag natin abusuhin ang mundo. Yan ang paalala sa ating mga Pilipino, sa ating mga tao. God so loved the world. So in other words, huwag po natin abusuhin ang mundo. Paano natin inaabuso ang mundo? Ito na po ang nangyayari. Pinuputo lang mga kahoy, okay? Sinisira yung mga kabukiran, sinisira yung kalikasan, okay? Hindi na yung mga basura, hindi na tinatapon sa mabubuting sa tamang lugar, okay? Inaabuso na ng tao ang sarili niyang katawan, abusado na. That is not loving. Okay? When you love, you care. Okay? Yan po ay mahalaga. We have to take care. Yan, God so loved the world. That's why He took care of the world. Okay? So, yon.
And then, ang pangalawang salita, God gave. God so loved the world that He gave His only Son. Okay? So, remember, my dear mga kapatid, na ang Diyos talaga, sa pagmamahal niya, ay nagbigay. Because there's a saying, you cannot love without giving. Hindi ka pwedeng magmahal na hindi ka nagbibigay. Tingnan mo, ang tunay nagmamahal, nagbibigay. Okay? Ibinibigay niya ang kanyang panahon. Ibinibigay niya ang kanyang buhay. Kung kinakailangan, kahit ang magbuwis ng buhay, ibinibigay niya ang talino niya. Because you cannot, sasabihin mo, I love you, but I cannot give you anything. That is not loving. That is taking. Okay? Kasi may mga tinatawag natin selfish love. Anong selfish love? Take love. Take, and take, and take. Akin na yan, akin na yan, akin na yan. Akin yan, akin yan. That is not loving. Pag sinabing loving, there is sharing. Nagbabahagi ka. Nagbibigay ka. Yan ang ginawa ng Diyos. God so loved the world. Okay? Tandaan natin yan. And He gave His only Son. Ibinigay niya kahit na kakaisa lang ang anak niya, ibinigay. At magandang source of joy po, mga kasabi ni Santo Papa sa atin, we are loved. And we are loved forever. And we are loved unconditionally. Hindi tayo mahal ng Diyos kung tayo ay magpapakabuti lamang. Sabi ng isang nanay, anak, mahal kita pag ikaw magpapakabuti. Pag hindi ka magpapakabuti, hindi kita mamahalin. And hindi po yan. Remember, God loved us not because we are good, but because God is good. Okay, tandaan po mga kapatid yan, ha? God is good. Yan ang tunay na dahilan. Okay, ang sabi pa ng Santo Papa, the power of love is giving. Ang tunay na kapangyarihan ng pag-ibig ay pagbibigay. Kaya nga ang isang tao masasabi, ay yan, umiibig yan. Bakit? Nagbibigay. Ha? Pag hindi umiibig, hindi nagbibigay yan. Okay? Iniisip lang niya yung kanyang sarili. So the joy of the gospel. Okay? At ang sinabi ng Santo Papa, maganda ito. Kung saan ang mga Pilipino, okay, sa pag na-influensyan tayo ng ating Panginoong Jesucristo, kung saan ang mga Pilipino, nandoon ang tinatawag natin pananampalatayang Kristiyano. Okay? Lalo na yung mga Pilipina na mga katulong sa Roma. Ang tawag nga doon, smugglers of faith. Okay? But I would like to, ibig sabihin, smugglers of faith. But I would like, ang gusto kong mas, ang ano doon, ang mga Pilipino ay parang infectious. Okay? Nakaka-infect at the same time nakakapag-contaminate ng pananampalataya. Maganda po ito. In other words, ang magandang salita talaga yan, the best word that aptly describe us is we are actually witness of our Christian faith. Dahil tayo ay nakakahawa. Yan. Nakaka-influensya tayo. Okay? Yan po ay mahalaga. At the same time, makikita natin, ang Diyos ay nagkatawang tao. At nung nagkatawang tao ang Diyos, God becomes part of our human history. Okay, tanda natin, si Kristo naging tao eh. So, kaya nga, may historical record. May historical Christ. Okay? Because God became man. And He gave, ibinigay niya ang buong buhay niya. Okay? At tandaan po ninyo ito, I like to give you play of words. Okay? You want to go up, you have to give up. Okay? No one has given up that will not gone up. Okay? Or had ay importante, talaga po importante yan, ano? Na tayo ay talagang nakapagbibigay. Okay? So, yan mga tugang ang sa tuwing pag-urulayan.
Anyway, ang oras po natin ngayon, babalik po ang iyong lingkod. Ang ganda ng pag-ulay, pero kulang talaga tayo sa oras. Ang oras po ngayon ay 36 minutes after 1 o'clock. Ang oras hatod sa Indokang Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kg pack. Save up to 120 pesos. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Hindi ka ba nakakatulog ng maayos dahil sa insomnia mo? Huwag nang mangamba dahil andito na ang pinakabagong kapsula, Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Ang pampatulog mo. Ang pampatulog nating lahat. Ito ay magandang booster, detoxifier, at fat burner. Meron din itong beneficial microorganisms na maganda para sa katawan mo. Simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Mineral plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Pampatulog natin ito. Pampatulog nating lahat. Available sa the BBC Card. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Also available Doc F Mixed Capsule. The Natural Sex Enhancer. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. And Doc F Mixed Herbal Coffee para iwas constipation. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, the Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangani dai magutom, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga
tubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Flemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mong manood ng sine? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 per DTI Fairtrade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot, mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakuan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID tip na ini hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos of Ang Probinsyano Party List. Tamang marahin na hapon with Father Boots Bombase OPE. At sumapot ko pa kumangkan, ikuani tayo na nakasagot na tama. Ano? Yun, may nakasagot na tayong tama. At of course, sa kuyang babasahon ko yan, sabi ko kasi bago, si Simon ang primerong nakasagot, siya po ang nakasimbag, siya po ang unang makakatanggap niya kasi ang panalo. Okay? So, ang tamang sagot po doon isa, ano ang naging pangalan ni Raha Humabon? Siya po ay, siya po ay si Narinig ba ako? Narinig ba ako? Okay. So, yun. Mga tugang, si Raha Humabon, ang pangalan niya po ay si Carlos. Okay? At si Hara, amiya naman, ang ipinangalan sa kanya nang bininyagan siya ay Juana. At ang nakasagot po nito ay si 0688. Okay? So, 0688, mamaya, pagkatapos ng programa ko, makakatanggap ka ng load. Okay? So, anyway, surprise na lang kung ilan. But anyway, so mga kaibigan, magayon na sa tuwing pigurustoryahan mga tugang, manunugod iyan sa misa ni Pope Francis kasuhapon sa pagseselebrar kang 500 years of Christianity in the Philippines. Kung sabi nga ni daing lang pandemya ngunyan na panahon, ngunyan o kasuhapon, dakula ang kutang celebration iyan digdi sa Pilipinas. Ano? Kasi March 15, 2021. Okay. So kaya magayon so sa iyang ani na sermon na pagpapagirom sa tuya na talagang ang mga Pilipino daw ay malaking nakakapag-influence iyan. Sabi kahit na Father katulong yan,
Anong kahit katulong? Malaki po yan na itutulong. Yun na nga yung maganda dun eh. Malaki ang naitutulong ng mga kasama natin Pilipino, kahit tawagin silang domestic helper, katulong, lahat naman tayo, lahat katulong dapat eh. Ako katulong din eh. Katulong din si Father Boots eh. Katulong sa pagpapalaganap ng karya ng Diyos sa media. Okay? So lahat tayo katulong. Okay? At ang sabi ang Santo Papa, ang mga Pilipina na nasa Roma ay talagang dinadala nila ang pananampalataya nila kay Kristo. Okay? At yung tinatawag natin, nagiging silang witnesses of faith. At ito po ay magiging saksi ka dapat ng iyong pananampalataya. Paano mo nagiging saksi ng pananampalataya? Sa pamagitan ng pagsasagawa. Hindi pagsasangawa-ngawa. Ang galing, minsan maraming ang gagaling na preachers, hindi ba? Eloquent preachers. O ang galing. Pero kulang sa gawa hanggang sa ngawa ng ngawa lamang. Ang importante, kahit hindi ka marunong magsalita, okay? Ang importante sa pananampalataya ay hindi yung magaling magsalita, kundi ang magaling sa taong nananampalataya ay kanyang isinasagawa. Okay? Nakikita. Okay? Nakikita ang pananampalataya. Okay? Hindi man siya oy, maging Katoliko ka, maging Kristiyano ka. Hindi. Hindi po ganoon ang mga Katoliko na nasa Roma ngayon na nagiging katulong. Hindi sila sabi, oy, maging Katoliko ka, maging Katoliko ka. Hindi po ganoon. Ano ang ginagawa ng mga katulong natin doon? Tinuturuan nila ng mabubuting asal. At tinuturuan magdasal. Ulitin ko po yan. Tinuturuan nila ng magandang asal. Anong magandang asal? Maging magala, magpasalamat. Lalo sa mga house workers, yung mga domestic house workers, yung mga katulong, ay iniiwan sa kanila yung mga bata, o minsan matatanda. Tinuturuan ba nila, okay, ng dasal, okay? Bago tinuturo ang dasal, tinuturuan nila ng yung mabuting asal. Mabuti po yan, values. Okay? And they are great leaders. According to John C. Maxwell, sabi nga, a leader is not somebody who is in a position, but a leader is someone who can influence others. Nakaka-influensya. Kaya pag ikaw nakaka-influensya ka, leader ka. Hindi yun, Father, I cannot lead because I am not the president. I cannot lead because I am not an officer. Hindi po nangangahulugan na dapat maging official ka muna. Father, dapat maging barangay chairman ako, maging gobernador ako, maging ganito ako, para ako'y makapaglingkod. O ako'y makatulong. Hindi po. Add value to every people. Sabi nga, every day, remember this, every day, add value to people. When I say every day, that is not only today, but every day. Do you do it on Sunday? Yes, every day nga eh. Every day. Hindi yung it's others day or whatever. Every day nga eh. Every day. Araw-araw. Aral daw sa Bicol na sinasabi, every day, I will add value to people. How do you add value to people? Serve. Okay? Serve. Father, magkano naman ibibigay niya sa akin? Kaya alam mo, hangang-hanga ang ilang mga dayuhan sa Pilipino, sa mga nurses o sa mga katulong, kasi hindi sila mukhang pera. Hindi yung, tapos ang oras ko sa'yo, maghanap ka na, bahala ka na, kung mamatay ka, bahala, iiwanan na kita. Hindi. Hanggat hindi. Kaya nga, I remember Thomas Green, SJ. I remember what he said when his mother was sick in the States. No? Bakit pa nag-English ka na? Ang nanay ni Thomas Green, na Jesuit,
na pumunta dito sa Pilipinas kasi Thomas Green, nasa Ateneo de Manila yan dati. So, yan, umuwi siya sa Amerika. At ang nagbantay, Pilipina, na nurse. At ang nangyari, sabi, uy, ano ka na? Umuwi ka na. Sabi na, wag na muna, wala pa yung reliever. Oh, see? Di ba, no, kahit wag mo nang bayaran, okay lang sa akin. This is my act of love. Wow, what a wonderful thing. That of course, not only Filipinos can do that, but every Christ-like can do that. Okay? Kaya, when you add value to people, you become Christ-like because you serve. When you add value to people, ibig sabihin, pahalagan mo. When I say value, pahalagan mo yung tao. Yun, pinapahalagan mo Brother Boots? Oo. Pinapahalagan ko ang tao. Okay? Ano mang trabaho, pahalagan mo rin. Okay? Pagpapahalaga, importante pagpapahalaga. Yun ang mahalaga. Okay? At sinabi ng Santo Papa, inuumaw ang gabos ng mga Pilipino because ang mga Pilipino ay malaking tulong sa evangelization. At ang napakaganda, sabi ng Santo Papa, itong mga Pilipinong ito ay hindi nagpo-proselytize. Ano yung proselytize o proselytism? Yung halimbawa, uy, maging Katoliko ka, maging Katoliko ka, maging Katoliko ka, maging Katoliko ka. Hindi po ganun eh. Hindi po sila nagsasalita ng ganon. Ang simple, gumawa ka na ng mabuti at dahil sa nakikita kang gumawa ng mabuti, nagugulat sila. Bakit ka ganon? Dahil po kasi ako, I have another secret. And siguro you would not like to hear my secret. But anyway, this is my secret. I am a follower of Christ. Katoliko po kasi ako eh. So yun po. That's the secret. Oh, yun. Huwag mo sasabihin, because Katoliko ako kaagad. No, sabihin mo kaagad, i-suspend mo siya. Because, I have a secret. And what is your secret? Because I am a believer of Christ. Katoliko ako. Yan ang tunay na Katoliko. Okay? Ipinakikita sa gawa, hindi sa salita. Okay? At ginagawa sa dasal. At hindi siya kung nag-aakit man siya, hindi siya nag-aakit na, uy, magkatoliko ka, magkatoliko ka, magkatoliko ka. Hindi ho. Okay? Hindi ka namimilit. Hayaan mo kung magiging siya katoliko o hindi. It's up to him. Bibigyan mo sila ng kalayaan. Huwag kang pipilit. Okay? Huwag mong ipipilit ang pananampalataya mo sa iba. Yan po ay napakaganda. At sabi nga dito basahin ko sinasabi ni 4513, Good PM Father, ang isa po sa mga dahilan kaya indiman ang mga Pilipino, Pinoy sa abroad dahil sa tender loving care. Minsan di po bayaran ng material na bagay. Tama ka. Why? Because we have value. Remember, we have value. Filipinos are valuable. Mahalaga ang Pilipino. At ito ang ating kontribusyon sa mundo. Napakaganda. Okay? But anyway, kaibigan, gusto ko lang bigyan ng halaga yung sinabi ni Santo Papa kahapon. Okay, sabi kasi ni Christ, we are not here to condemn, but to bring Christ to the world. Okay? Yan po ang gawaing Pilipino. And sabi niya, lastly, never be discouraged. Huwag po tayong madisganar. Okay? Sa panahon na tayo minsan ay iniinsulto, inuusig, pinarurusahan. Well, remember yung the other week, pumunta ang ating mahal na Santo Papa doon sa Iraq. Okay? He comforted the Iraqi people. Not only the Christians or the Catholics, but the Iraqi people. Why? Being compassionate to them. Napakaganda po yun. So, ang maganda doon, sinabi niya, never be discouraged. Kaya alam naman natin na grabing paghihirap, baging pagtitios kang mga kapatid natin doon sa simbahan na pinaputukan sila, maraming namatay. Pero hindi sila natakot. Patuloy pa rin ang kanilang pananampalataya sa Diyos.
Hindi nila isinuko ang pananampalataya nila sa Diyos, bagkus kanilang isinabuhay, kanilang isinasagawa ang buhay with joy. Because the source of their joy is this: God so loved the world that He gave His only Son. This is the source of our joy, love. The love of God is my joy. Ang pag-ibig ng Diyos ang siyang nagiging lakas ko. Okay? Kahit na ako'y makasalanan, mahal ako ng Diyos. At sabi ng Santo Papa sa sermon niya kahapon, huwag kayong matakot, never be afraid. Okay? And always do it with joy. Okay? Never with grumbling. Okay? Pag tayo naglilingkod, wag yung nagmumukmuk ka, nagagalit ka, kundi always with the joy. Okay? With joy. Okay? Yan ang importante mga kaibigan. Magayuno na. Kaya sa Ebanghelyo ngayon, meron pa tayong kaunting minuto. Ebanghelyo ngayon tungkol doon sa si Jesus nandun sa Samaria at Galilea, merong isa doon na pinuno na hindi man siya siya po ay Romano, pero lumapit siya kay Jesus. Okay, sapagkat yung kanyang anak o yung kanyang may sakit at gusto niyang pagalingin. Ano mo nangyari? Pinigyan ni Jesus. Okay? Huwag kayong matakot. Kasama ninyo ako lagi hanggang sa wakas ng panahon. Yan ang pangako ni Kristo sa atin. No? Huwag tayong matakot. At ayun mga kaibigan, inabot naman tayo ng oras ng pamamaaram. Kaya gusto ko namang paaram sa Indo. Pero maghiling ang kitang giraray sa aga, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00. Ako po ay naglilingkod sa inyo and sana I have added value to you. Okay? Sana nakapagbigay ako ng value. Did I add value to you? Or did I make sense? Sana po meron, nakabigay ako ng inspirasyon. At ito po ang paalala ko lang sa inyo na God so loved the world that He gave His only Son. Okay? Mahal tayo ng Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. Kaya tayo ngayon ay manalangin. Manalangin na po tayo ng ating panalangin. Panalangin kay San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpo nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos mabalas po sa indog kabos mga tulang na naghinanyog kasi po yung programang Marhay na Hapon. Sana nakapagtao ako sa indo ng inspirasyon, hindi lang informasyon, and I value sa inyo. Nakapagbigay ako ng halaga sa inyo. At sabihin natin ito ngayon, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, at ang lahat magiging maayos. Sumayin niyo ang Panginoon at pagpalain tayo makapangyarihan Diyos sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat. God bless everyone. See you tomorrow.